mahal. Nagbabalik si Kim Chino. Mahal, mahal, mahal. Nagbabalik si Kim Chino para ikaw ay diligan. Huy! Grabe, maulan pa rin, no? Sobrang daming nangyayari sa mundo. At si Kim Chino ay ngumunguya pa ng gamis. Anyway, mahal, nagbabalik ako at tutuloy natin ang Chinitox. Kasi tonight, ang topic natin ay ang mga masarap gawin ng dalawang taong nagmamahalan tuwing umuulan. O, recap natin Sabi ko kanina, una, syempre ang sarap kapag nagkakape, di ba? Sumihigop. Sumusut-sut ng kape. At ang pangalawa naman, masarap magbahay-bahay. Yung mag-overnight kayo, tapos mag-a-assign ng chores. Ganun yun. Yung sino magluluto, sino maghuhugas ng pinggan. At syempre, nandito na tayo sa pangatlo na masarap gawin ng taong nagmamahalan tuwing umuulan. So, mahal, masarap manood ng movie. 'Di ba? Manood ng movie and chill. Uy! 'Di ba kapag gano'n naman? Tsaka sabi ni Boy Pindot, tsaka pumatong or mapatungan ng kumot. Patungan daw. Hindi, 'di ba? Totoo naman, pipili ka ng movie. Magpe-prepare ka, 'di ba? Magpe-prepare ng mangunguya. Syempre chichirya muna ang kainin bago siya. Huy! Aminin nyo, 'di ba? Minsan di pa nag-i-start yung movie. Nakatayo na agad 'yan. O kaya kita na agad yung ugat, galit na galit. Huy! Hindi, kumbaga galit na agad yung emosyon nyo about sa movie. Teka lang. Hindi ganun yun, 'di ba? Kasi nanood na kayo nung teaser nung movie. Syempre galit na agad yung attention, yung emosyon nyo, yun yung tinutukoy ko. Tapos 'di ba madalas kapag movie marathon with your jowa, di pa natatapos ang movie pero iba yung natapos. Hindi man natapos ang movie, at least pareho kayong nakatapos. Huy! Nakatapos ang usapan. Kasi quality time yun. Ako personally, I find it relaxing kapag yung background natin, yung music, or background music natin, yung ongoing movie. Perfect banding yun. Tapos, ang dami yung ma-open up na topics. Tapos, getting to know with each other pa ulit, di ba? Ako personally, I prefer that. And anyway, baka mawalan pa ako ng trabaho sa dami ng mga naiisip nyong iba-iba, no? Iba-ibang kagrinan. At bago pa ako mawalan ng trabaho, syempre, magpaalam na lang muna tayo tonight. O siya, mahal, magpapaalam na ako. Dapat kabisado mo na, Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 69 tayo or 6 to 9 p.m. Muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako si Kim Chino. At susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio, Rocky Terra, sa kanyang programang Rocky's Secret Files. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.